Is it alright if I come round? Is it too? Hey guys! So, today is Friday. It's July 27, 2017. And today, naisipan ko mag-vlog. Hapon na siya, guys. Kakakawin ko na sa office. Hindi na ako nag-vlog ng morning. Ngayon lang, talaga, naisipan ko talagang mag-vlog. Kasi parang na-miss ko to. Yeah. And then, guys, yung lens ko na molds na siya. Kasi hindi ko na siya masyadong ginamit. 4 months ako nawala. Guys, imagine yun. 4 months talaga, guys. Kasi nga, guys, meron akong problem last hindi maganda yung summer ko, but yan, but anyway, everything happens for a reason, and then na-realize ko na mas masaya ako ngayon. So yes, and today is kailangan kong maglinis sa aking bahay kasi ayan, sobrang gulo. So yes, simulan ko na, and then time check, it's already 4:45 na siya, guys. And then, kailangan kong matapos before mag 6 o'clock. Kasi, pupunta ako ng church. And, yeah. So, ayan, guys. So, unahin ko muna dito sa kusina kasi sobrang gulo. So, nililinis ko ngayon yung lagay ng plato ko kasi sobrang na siya, sobrang dumi na siya. Yeah, nilalagay mo yung plato, tapos kasi guys, medyo matagal din ako nawala, umuwi ako ng Mindanao, and then nagkasakit yung boyfriend ko. So, ayan, medyo hindi ko na yung bahay. So, wala akong masyadong time, and then busy sa work. Kaya nga recently, kaka-upload ko lang din ng mga update ko sa aking YouTube channel. Ang dami ng pagbabago, pati yung yung tinignan ko yung YouTube, marami ng pagbabago, and then yung mga kabatch ko din. Sobrang ang saya na nakikita ko sila na growing na yung channel nila. Tapos ako na-stuck yung channel ko na parang ganun. Pero guys, in fairness masaya ako kasi you're still watching on my videos, especially dun sa skincare routine ko. Magbibigay ako ng update dun. So, ayan guys, nililinisan ko dito kasi yung kapag niluluto ka, pupunta dun sa wall yung so madumi siya, kaya kinukuskus ko siya. So, pupunta siya sa wall, tapos nawawala niya yung, kasi maputi pa naman yung wall ko, so kailangan talaga siya, ma-maintain, kasi pag hinahayaan mo siya, mag-change na yung kulay. Kasi dito nakalagay yung rice cooker ko. And then, pag kumukulo na siya, yung niya, dumidikit dyan sa wall. And then, nag-change niya yung color niya. Ang pangat na ng tingnan. Kasi dito sa window ko. So, nilalagay ko na siya ng Zonrox. So, ayan po yung ref ko, guys. Sobrang gulo. So, lilinisin ko siya. Tanggalin ko itong mga walang kwenta dito. Ayan. Para makita nung mas malaki. Tanggalin natin itong mga water bottles. Ayan. Masyadong magulo yung ref ko, guys. Kasi, hindi ko natanggal. So, ikaw ba naman mawala ng mga ilang, ikaw ba naman mawala ng mga ilang araw dito. So, ito pala guys, ito yung snail.
Ito yung ginagamit ko bago ako matulog. Nakaka-refresh siya sa face. So, yes. Para siya yung soothing gel na, ano, ayun lang. Ito yung sa, saan ba to? Ito yung sa 3W Clinic. Ako, nag-i-stock ako ng tubig dito sa chiller ko. Kasi, whenever I go out, pag lalabas ako, ayan, meron akong agad. May mga madali ang lakad. May mga, ano ako agad, na hindi na ako pupunta dun sa, ano, at least malamig yung dala ko, and then diretso-diretso na siya. So, yes. Yun yung mga go-to ko. Ready na. Naka-ready na. Naka-prepare na yung mga water bottle ko dyan sa ref ko. So, gumamit ako ng alcohol para disinfect yung ano ko. And then, I mean, para linisin yung mga shelves. Ayan. So, dito naman yung table ko, and then, yeah, sobrang kalat guys, ang daming damit niya. Hi guys! Nako diri ng lingan. Ikaon. So after cleaning my house, I went here. Manila. Para mag-hapon. Bueno, kung simba itong tingin mo ba? Bro. Diba? The next day. Good morning guys! So today is Saturday, July 28, 2018. So ayan, nakalinis na ako kahapon. Yes, hindi ko nag-vlog kasi umalis ako kagabi after ko nilinis dito. Umalis ako dun sa kabila sa tropa, nakikain. And then, ngayon na ako nakapag-vlog ulit. So, yan, malinis na siya. Sure, it's nice to be home na malinis yung bahay. Ganun. Ayan. Pero yung labahan ko, sobrang dami. Bongga yung labahan ko, guys. Ayan. Oo. Konti lang naman yung mga gamit ko sa bahay, guys. Kaya hindi masyadong magulo. Kahit nga dito sa sala ko, wala pa akong sala set. Hindi ako bumili. So, yeah. And, andyan pa yung mga basura ko. Hindi ko pa natapon. And then, dito sa loob ng room ko, falling bed din yung gamit ko. Sa mag-isa ko lang naman ni wala akong ano. Hindi ako gumamit ng... Hindi ako bumili ng bed din. So, yes. Ayan. Okay na siya. So, guys, today I'm going to prepare na kasi I'm going to go to the church. So, yes. Para akong kunin ni Lord sa video. So, ayan. So, today is mag-prepare ako. Maligo muna ako. And then, punta ako sa church. And, yes, yesterday din, nilinis ko din yung ano ko. Yung bathroom ko. Ayan. Busy si madam sa paglilinis. Ganon. So, yeah. Maligo muna ako. And, I'll get back to you. So, ayan, magme-makeup ako. Tapos ko lang maligo. And then, mag-makeup ako kasi pupunta ako ngayon sa church. So, yes. Medyo madilim dito facing kasi nandun yung window. Then, nakatalikod ako. Andito naman yung mirror ko. Dito kasi yung table ko. So, yes. I'll just do my makeup kasi mamaya susundin ako ng boyfriend ko. Magagalitin kapag nalilate ako. Oh my God.
I'm here again sa bahay ng mga tropa. Makikaon. For my breakfast. And after that, we will go to the church. Sino yan? Good morning! Video mo yan. Hi! Hi! Today we're late. Sabbath day, but we are late going to church. Ay, sana wala gumating. Ikaw, sir. Oo, ganyan. Ano ba yung sakit ng tao ito? Ganyan na. Uy, Dok! Dok, hindi ko yan! Okay, tama? Napaka-delikado na sakit naman. Uy, Okay naman. Ano na naman yan, Dok? Baka naman first time ko nakita ang doktor na maganon sa paa. Di ko yun, banda! One eternity later. So, hey guys! So, today is, afternoon na. So, kanina after ako nung nag-makeup ako, hindi na ako nakapag-update ulit kasi diretso na ako sa church. Pumunta na ako sa church. And then, yes, pumunta lang ako sa kabilang bahay para kumain ng breakfast. And then, diretso na kami ng boyfriend ko sa church. And then, balubot yung camera ko. Kailangan ko na i-end yung vlog. And then, ngayon, nagliligpit ako ngayon kasi maglalaba na naman ako. Pumunta na naman ako sa kabilang bahay. So, yan guys, nag-red na. So, magbababay na ako. Thank you so much guys for watching. And I hope you enjoy watching it. Bye! See you in my next vlog.